ang role mo dito na? Ang role ko po dito ay si Lorraine. Childhood friend po ako ni Mateo, yun po si Gray. And yung mommies po namin mag-best friends, so yun, kaya po lumaki po kami magkaibigan. And since si Mateo po dito ay bossy, parang hari-harian sa Kasi school. rich kid siya. Ako po yung magko-control sa kanya. Ako po yung parang sumusuway pag nagiging bully na po siya. Parang ganun. Opo. Gray, your role here. Alam namin kambal kayo ni Edward, pero paano nangyari? Siyempre ako po dito si Mateo Baron. Ako po ang anak ni Sandro, na ang tatay namin dalawa. So si Sandro medyo medyo masamang, hindi man masama, medyo hindi siya sa mabuting side ng pagkatao. So medyo played by siyempre the great Kuya Epi Kizon, and of course. So medyo namana niya yung siga, yung angas, yung yung superiority ng tatay niya. So nadadala niya yun sa school niya. So kumbaga sa school niya, siya yung hari ng school at siya yung parang boss doon. So hindi niyo siya pwedeng lagpasan. So yun po yung role ko doon. Edward, your role here. Ang role ko dito si Iking, technically Iking Baron, but I was adopted and raised by Aling Pangying, si Tita Malu de Guzman. And I'm half bat, half human po. So pag madilim, nagtatransform ako into a full bat. So may pakpak ako, may sharp yung ngipin ko, mas malaki na yung tenga ko, tapos may bald cap ako. So full body prosthetics po yun. Tapos tahimik po ako. Protective. Mabait naman po. As in, very respectful for people around me and any form of life. Very caring ako. So protective din ako sa mga mahal ko sa buhay. Pero kahit kahit tahimik ako, if someone attacks my circle, my loved ones, I'm stepping up to protect them in return. Bulag ka dito, na? Opo, bulag po ako dito. Sa umaga, pero pag gabi na, bakit na? Your role here, medyo parang Maricel Soriano. Hindi po. Ang pangalan po ng character ko ay si Sarah. Kababata po ako ni King, na yun si Edward. Tapos, sabay po kami lumaki hanggang sa naging scholar po kami sa isang school na kung saan matatagpuan po namin dito si Chantal tsaka si Gray. Tapos, pero ako po yung kaibigan niya na hindi ko alam kung ano po yung sekreto niya, na paniki siya. Hindi mo pa alam? Hindi ko po alam. Okay. Ito Alam ko lang Sunday, bulan. malalaman mo na Po? Malalaman mo na nakapaniki siya sa Sunday? Hindi ko alam. No spoiler. That. Endgame. No spoiler. Okay, great. Madadagdag ka pa? Yun lang. Actually, yung character ko dun po, i-add ko lang po na meron siyang konting naman dun sa pagkabat, yung yung eyesight, prolific eyesight niya. So magaling po siya mamarel, magaling po siya mamana. At yun, magaling po siya mag-unleash. Skilled po siya sa madaming bagay. So parang capable na tao yung character ko. Yeah, just to add as well. So both of us have the characteristics po of a bat, pero ako physically, si Gray mas yung in terms of abilities po. Pero si Iking, meron din siya kahit bulag siya, may echolocation naman siya. So he can, kahit he can't see, literally, he can still see. Kumbaga, so, yun po. Okay. Aaron? Yes, partner, may follow-up question lang si Manayasa. Kasi gusto ko, ba't siya tinanggap sa regular school na gano'n, may mga defection na gano'n? Ay, okay, go ahead. Kasi ang nag-i-explain sana, yung isang talagang professor. Pero then, of course, kapag nanggaling sa iyo. Kasi hindi naman discriminating sa probinsya, di ba? Anyway, bakit ka? How did you get into school? Actually, And then, yung mga classmates mo supposedly knew about your defect. alam po nila. Parang joke ng school po. Alam po ng lahat ng students sa school namin na bulag po ako. Pero sa baby versions namin ni Sarah,
pangarap namin talaga ni Iking tsaka si Sarah na pumunta sa school nito. Actually, pangarap talaga ni Sarah. Dream school. Pero dahil kaibigan ko siya, tapos syempre since bata crush ko din siya. I wanted to help achieve this dream with her. So lahat ginawa namin. I think nag-exam po kami para makapasok sa school nito. And we got in as scholars po. So kahit poor naman yung families namin, nakapasok po kami. So wala pa masyadong imperfections dito at physically kasi si Iking, di ba? Para patilya lang, nakikipag-daytime, right? Tapos webbed hands po. When you say webbed hands, so parang magkakadikit. So parang may prosthetics din sa kamay ko. Believe naman ako sa nakaisip ng kwento. Of course, Dreamscape. Yes, I know. It's a dream. Wow, may pasok talaga. Siyempre, if it's from Dreamscape, it must be good. Alright. Ayoko naman maging bias. Our next question will come from one of our influencers from Adobe Studios. And lumalabas din siya sa Umagang Kay Ganda. And ang dami naman PBA. accomplishments. No other than Lady Pipay. Go, Lady Pipay. Ay, oo, nakikita ko siya. Sobrang favorite si Maymay. Of course! Hello po, ako po si Lady Pipay from Adobe Studios po. May tanong po ako sa inyong apat. Ano po yung mga lessons na matutunan po namin ng mga bata pong katulad ko? Chantal na, kwento mo, anong lessons learned to be learned? Pero hindi po yung lessons na may pagsuntukan ka din sa Kasi maaway sa sa- ngayon po kasi parang more on sa pag-aawayan po nila yung mga spoiler. Yung dalawang kambal. Opo, yung dalawang kambal. So, siguro yung kahalagahan ng family and yung brotherhood kasi about brothers kasi so importante na you love your brother and you care about them kahit na ano man yung ano nila, kahit na kunyari like si Iking, let's say bulag siya and then he has like some Abnormalities. abnormalities, grabe naman. Yan, so parang kahit na ganon, you should still love them. Of course. Kasi binigay siya sa'yo and that there's a reason for that. Kaya mo siyang protektahan. You're gonna be the one to protect your brother or your sister kapag inaape. Ganon. At, Ray, anong lesson na matututunan? Yun naman po ako, yung sa aspect ng magulang. Kasi yung character ko, si Mateo, sobrang ano talaga sa tatay. Which is, syempre si Sandro. Sobrang lahat ng ginagawa niya para sa tatay niya, para ma-please yung tatay niya. At walang binabalik na recognition, appreciation Yung ng tatay. ano? So kaya actually, one of the main, or halos main reason kung bakit naging ganitong klase si Mateo yung tao, dahil nga dun sa tatay niya. So, ang ma-apply ko yun sa sarili ko, mas magiging appreciative ako dun sa mga parents ko, syempre, of giving me recognition. Kasi may iba pa lang ang mga tao na kahit lahat na binibigay mo sa tao yun, pero walang binabalik sa'yo. So, Appreciation ng magulang. mas na-learn ko to appreciate yung mga compliments ng ano ko, yung mga values na binibigay sa akin ng mga magulang ko sa akin. May dadagdag yata si Chantal, bago si Edward. Naalala ko po kasi yung daddy nila. Kasi he's a mean person dito. Parang, he's the one that's pushing, like, Mateo to be number one, to, kahit ano, pag gusto niya, kailangan makukuha niya, kahit na may nababangga na siyang tao. And yun ang hindi maganda. I mean, kailangan, you should be a good example to others. Kailangan na, in everything you do, aware ka. Kaya, importante talaga, as a child, mag-pray ka, read the scriptures, kasi doon ka makakuha ng foundation and magkakaroon ka ng inspiration na in everything you do, alam mo na maganda, you help people, and yung mga values na ituturo mo, i-share mo sa iba ay magaganda rin and galing sa scriptures, ganun. Okay. Thank you, Chantal. Edward, lessons to be learned. Lesson to be learned, respect. Hindi That lang says it all. Respect, di ba? respect for the parents, para sa mga magulang, respect para sa mga kapatid, sa mga kasama mo sa school, mga classmates, kahit sino po. Oh. Any form of life,
is to be valued. Kahit paniki na nakakatakot. It's to be appreciated in its own way. So, Kasi animals should be respected as well, diba? Aba. Oo. Tama ba? It covers the whole, humankind and, and as well as to, like, hindi porket ibang itsura ng isang tao na abnormal sila, weird sila, na dapat wala silang respect. So, give respect to anyone you come across kasi you'll get the respect back. oh. May! Siguro po, nakikita naman po natin sa Hiwaga ng Kambat na si Gray po ay bully, tapos si Dodo, si King ay bulag. So, ibig sabihin, nire-relate ko dito sa kung ano yung nangyayari dito sa reality, dito sa mapanghusgang mundo natin, na sana huwag tayong mahusga agad sa kung ano yung nakikita natin sa kanila physically, dahil hindi natin alam kung ano yung kaya nilang gawin, kaya nilang patunayan, at kaya nilang maipakita sa higit pa sa ina-expect mo. Totoo yan. Never underestimate a person dahil may kayang gawin yan na hindi natin kayang gawin. Yung kapwa natin. Thank you po. Ay, andito pa pala Thank you siya. po. Oh, sorry. Thank you, Pipay na. Thank you, Lady P. Dover Studios then, and from Random Republica, fresh from Singapore, Kate Adao. Wow, anong meron sa Singapore, Miss Kate? Hi, congratulations. Kanina kasi, napag-usapan yung love teams, pero yung as brothers, si Edward and Gray, kung saan nakapag-bonding pa kayo, nakapag-bond pa kayo. How did you learn muna na kayo yung magiging brothers? Viber lang po. Yun actually, si Ate Love, yung manager, yung handler namin, tinext po ako, sinabi niya, yung basic outline ng story, tapos si Gray ang kasama ko. So, to answer your question, kung bonding off-cam, not really so far, no? Kasi, I mean, siguro today Siguro, yes. yung promo, Oh, siguro yung media day. pinaka-bonding. O whole day sila magkasama. Pero sa taping, it's one of the things I really respect about Grace na he's very focused on his work. Pag work talaga. Tapos masarap pag ganyan kasi Nakakatakot bang director niya? Charot lang. Hindi Kasi naman. Onat mabait si Onat. Tatlo po yung directors namin ngayon. Ha? Sino na? Chan? Si Direk Ona, Jerome, Direk Roy. Wow, Direk tatlo. Um, You should get to work with different directors, ano? And yeah, yun po, I think we've clicked naman so far in terms of work as well, and we understand each other quite well. So may mutual respect, and yeah, I think hindi naman kailangan kami na mag-hang out, mag-usap lagi para to understand each other naman. Tama. And papakwento lang, ano katagal nagpe-prepare for yung look mo? Yung look Kwento po, mo, anak. hindi ko po alam kasi the concept of the look was, of course, sa Dreamscape. But in terms of preparing the look itself, I mean, my basic concept naman, I knew that. But how long is The it take? Sorry. prosthetics and all. Siguro po pag kasi in the day may tenga lang, tapos yung balat dito, tapos yung kamay. So siguro mga 45 minutes to an hour. All together including makeup po yun. Pero pag may full body po, may bald cap, may tenga, tapos yung ngipin, contact lens, yung full suit, siguro mga 1 hour and a half. Maximum po. Maximum. Thank you. Thank you, Miss Kate. Mainit na, Edward. Mainit yun. Opo. Pero swerte po ako kasi nagtatransform lang sa gabi. Tapos, Tapos mostly yung location namin sa bundok. So it evens out. But if it's if it's hotter in the evening, malas. And it's good naman na Kambat, paniki is panggabi, di ba? Natural na mag-transform siya sa araw, di ba? Ito, partner, buhay na buhay sa gabi. Ang Sino? 6.5 million views. Nang ano naman? The famous burol vlogger, no other than Alan Sangkon of Stars Photography. Nakascoop yung kay Choki eh. Si Alan Star Photo. Hi. So congratulations. Parang bago pa man ipalabas tong Hiwaga ng Kambat, talagang pinag-uusapan na because ng teaser, di ba? And then ngayon, ano yung expect ng mga tao with this? Mas marami bang action?
mas marami bang kilig on the part na dahil may dalawang love teams na involved? Yeah. Siguro masasabi ko lang po na romance and love team, so to speak, takes a backseat in Hiwaga ng Kambat. I don't mean na wala talaga, pero hindi po yun yung focus ng story. Yung focus ng story is about two brothers and their family. And the journey that they go through to find a family talaga. So love takes sort of a step back in that respect. Pero andun pa rin po yung aspect ng romance. Pero as you guys have seen in the trailer, maraming action, maraming fight scenes. Siyempre kung may harness, may mga fight scenes talaga. So that's something that we'll never stop delivering on, yung action. At marami pang twists. As in, marami po. So throughout the whole story, it's a story as well about, for example, a character like Mateo, who you love and hate at the same time, and then Iking, who sort of finds his way into being a sort of hero, so to speak. So, with that being said, action and I guess a thriller aspect will be shown throughout the whole series. The good part lang, Edward, is you have my na love interest. Di ba? Although kahit focus sa brothers, napagbigyan naman yung mga nagmamahal sa'yo na hindi ka naman pinerso, di ba? Alright. So how do you prepare for the action scene ninyo? Kumbaga, meron ba kayong workshop or meron ba kayong training na pinagdaan ng dalawa before you do the action scenes? Actually, after no first day, nag-ano po kami, Arnis training kami with our stuntman, Kuya Jonar. At masaya siya, masaya. Maano mo talaga yung techniques ng Arnis. Kasi pag tinignan mo pala, ang mga action talaga pala, pag tinignan mo sa mukhang madali gawin, pero pag ginawa mo na, sobrang hirap. Every step, may ginagawa yung isip mo, may ginagawa yung kamay mo. So, hindi talaga siya biro. So, may preparation po talaga kami bago nung next fight scene, which was bigger. So, yun po. Edward, ikaw, kwento mo na ako yung hirap mag-Arnis. I'm lucky po kasi wala akong Arnis pag full costume, bad costume. Pero sinabi ni Kuya Jonar sa amin, first day pa lang na we should show yung talagang yung totoong and authentic technique ng Arnis. Hindi yung for action TV lang. Dapat yung mga experts ng Arnis, as much as possible, can see the techniques that we're using in Hiwaga ng Kambat. And of course, there's always that fear that we're gonna hit each other. Kasi masakit po yun pag sa kamay, masakit sa kamay. Kasi wala pong guard, stick lang talaga. So Arnis talaga siya. And there's always, especially at the beginning, first day kasi, yung scenes that you will see in the next episode, yung first away namin, first day of taping po yun. So, of course, we're still adjusting to each other. We're still practicing the fight scene. So, it took a while, but it was worth it. At feeling ko ngayon naman, mas comfortable na kami. Kahit may Arnis, mas we're better at using them as well. So, may preparation naman, but slowly, we're understanding not just the technique better, but each other as well. So, pa-intense siguro ang action scenes dito. Actually po, yung very first scene ng Hiwaga ng Kambat, yung mag-aaway kami sa gubat. Yun pong, yun ang teaser ng siguro ng final. Hindi ko po sure, pero from what I've heard, yun po ang teaser ng final fight namin ni Mateo, Iking and Mateo. Okay. Pero pwedeng i-shoot ulit yun kasi kung mahusay na talaga sila, di ba? Pwedeng gawin ulit yung mga mas matinding fights. So tanongin ko lang dahil nga nag-a-adjust kayo dun sa first. Ay, sorry po. Nag-a-adjust pa rin kayo dun sa first nyo. Meron bang mga accident na napalo nyo talaga yung isa't isa? May mga... Oo naman. Pakikwento, yung mga minor accidents siguro that happened. Hindi naman accident. Sa braso lang naman po. Parang natamaan lang ng konti. Pero pag accident kasi may sugat, wala naman. Pero syempre hindi po maiwasan yung mga accidents. Pero masasabi ko lang, since the first day in our fights since then, and even fights that we've had separate na hindi si Mateo ang kalaban ko, si Graham ang kalaban ko. Wala naman. So,
just to get started, parang warm up lang. Tanong ka lang, Edward, ano yung challenges na yun dun sa character mo? Kasi bukod sa pag-acting, di ba, parang yung prosthetics mo, kumbaga meron bang parang nairita ka or parang dahil sa tagal, may ganun. How do you handle yung costume mo being ito? For me po, yung costume follows. Kung kilala niyo yung character mo, kilala mo yung story at yung story arc tsaka yung scene, everything else will follow, pati emotion will follow. Which is especially helpful when you have such amazing actors kasi you can just react to what they're doing kasi do it yourself. So acting is reacting, so to speak. Pero yung suit itself or yung prosthetics, it all follows dahil I think I understand Iking well. I think in a regard, Iking is a part of me because I think like him as well. And probably one of the things that I struggled most, especially at the beginning, yung mata. Kasi bulag po ako, hindi ako pwede galawin yung mata. So pag kinakabahan ako, I look around a lot. Kasi malikot yung mata ko. So, hindi po pwede yun. So, I have to thank Direk Ona at Direk Jerome kasi lalo sa simula, nahihirapan ako dun. So, pag kinakausap ko si Gray, dito siya, kailangan ko dito ako tumingin. But it takes a little bit of getting used to, but thanks to the patience and the guidance of the whole production, ako na po lahat. Okay. Paano ko lang din sa dalawang girls, kayo din ba meron kayong parang action scene din dito? Or talagang nandito lang kayo to support itong dalawang brother na magiging love team at love interest nila kayo? Or meron din kayong eksena gagawin na medyo intense? Base po siguro yung na-take po namin, about lang po dun sa support lang pa. Tapos parang konti na yung nag-artist ako dun sa sa teaser. Pero konti lang, pero never, hindi naman wala pang fight scene, wala. Gaya din po niya, wala pa naman po kaming scenes na action. As of now, sa mga episodes po ngayon, puro support lang po, puro mga kilig-kilig pa lang, mga ganun pa lang po. May nakita mo yung hirap na Edward sa... Ay, opo, sobrang sobrang pinaghandaan niya po itong Hiwaga ng Kambat. Kasi nung time na yun, lalo na po yun. Sabihin ka. Okay. Kasi di ba po, hindi ko lang naman siya alam sa Arnis. Arnis ba yun? Yeah. Oo, tapos wala siya alam sa... Ang alam niyo lang sa fight scene yun sa Fantastica, pero laro-laro lang naman yun. Wah! Gaganon-ganon ka pa nga doon, joke-joke. Dito po kasi sobrang seryoso. So talagang pinagandaan niya to, nag-workshop siya. Tapos, yung workshop niya ay kung paano yung mga nuances ng panike. Tapos, inaral niya talaga yung character niya, tsaka yung Arnis. Tapos, nag-gym siya. Wow. Ayun po. Last na lang kay Maymay. May tanong ko lang kasi parang, syempre itong story ng Hiwaga ng Kambat, this is story about brothers, di ba? Pero paano ka napapayag na you should be support for Edward dito sa teleserye ito? Na kung syempre hindi nakafocus sa love team nakafocus sa brother yung brotherhood nila, diba? So paano ka napapayag na maging support on this kind of... Hindi po nila pinapayag, pero ako kasi, kahit po kasi tanggap ko, basta andun ako nakasuporta sa kanya, sobrang okay sa akin yun. Tapos pa nga kami, nagkwentuhan kami, paano kapag may ibang rusa tayo, hindi tayo magkasama. Tapos na kami, parang nirading namin yung self namin na kailangan namin mag-grow na individual, pero andyan pa rin yung suporta namin sa isa't isa. Okay lang po talaga sa akin. Like ikaw, you're doing a movie with Catherine and yes po. As in, love na love ko. Ito po walang biro, pero love ko po talagang sumuporta sa isang artista kasi gusto ko, hindi kasi ako perfect pa na artist. Marami pa akong gustong matutunan. Kaya, ayun po. Habang may mga ganyang roles, talagang tinitake ko po. And one thing that we've talked about, and we've talked about not just our parents, yet they love that Star Magic, is that it's good and we're happy to learn separately and grow. Kasi syempre, of course, if we grow separately and then come back together, mas malakas correct. And as a partnership as well. So, yun po. I mean, kasi syempre it's uncomfortable, pero
there's someone who I respect very much who told me that if you're not uncomfortable, you're not growing. So, always be uncomfortable, always challenge yourself. And I Basta guess that's what- maliit o malaking bagay, dapat talaga binibigay mo yung best mo. Para naman po hindi masayang yung support na binibigay ng mga sumusuporta po sa amin. It's good naman kayo magkasama sa TV. Apa. Ayun. Last na lang, sabi niyo kasi, Ang dami yan. yung sa FAMAS kasi, parang kahit walang award si Edward that time, sinamahan ka niya, di ba? Opo. Parang natuwa. Congratulations, Mama! Thank you po. Maraming salamat po. Tsaka sa FAMAS din po sa award na yun. Ay talagang, hindi ko alam na talaga sasama siya. Alam ko lang po, uuwi na po siya pagkatapos po ng album launch. Pero sabi niya, gusto niya daw na ikasama ko mag-start siya. Pero dun sa, yung nag-speech po kasi ako, dapat nga kasama siya dun. Pero sa sobrang kaba ko, hindi ko na alam kung ano pinagsasabi ko. Tapos nawala na yung pasalamat ko sa kanya. Pero, Nakalimutan mo isa sa speech. po, kasi yung Pagdating sa speech Edward. po, parang dire-diretso na ako. Tapos parang kabala na kung ano yung nasa, kung ano yung sinasabi ng puso ko. Last, sabihin ko. Tapos, gusto ko talaga magpasalamat na nandiyan si Dodo, ganyan. Parang kinakabahan ako. Wala na nga po dong yung photo, ano ba tawag mo, mapapicture ka after mo maano yung award. Umalis ako. Hindi ko alam So, kung part siya ng kailangan speech, ko magpa-picture ko. ngayon, sasabihin mo about Edward na nakalimutan mo during Opo. Oo, nakalimutan ko po pasalamatan. Kung binigyan pa po nila akong pagkakataon, pasalamatan ko siya. Pero sabi niya, hindi niya naman daw kailangan, ay importante po ay andun siya, sumuporta. Mother Big. And Alright. partner, congratulate din natin ang mayward dahil sa kanya napaka-successful na album launch. Thank you po. Na in an Correct. hour ay nag-number 1 and nag-number 2 sa Sold iTunes out. International. Ay, thank you po. Praise the Lord. Winner. Ayan, our